Yan, so magandang araw mga ka-farmers. Welcome back to my channel, Sir Chat the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibungas, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga ka-farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga ka-farmers, so for today's vlog, ang pag-usapan po natin mga ka-farmers ay napakaganda, importante at makabuluhan. Dahil sa araw na to mga ka-farmers ay isi-share ko sa inyo kung magkano ang puhunan sa 108 heads na ready to lay chickens natin. Kasama na po ang set ng cages, chickens, and also dito sa ating housing. Okay? Ngunit bago ang lahat mga ka-farmers, isang malutong na shoutout sa ating supplier ng cages natin set, kasama na ang feeders, cages, drinkers, and box ng ating water system. So shout out by Rupert Konok ng Sabang, Sibungas, Cebu. Thank you bye. And also to our supplier sa ating RTL, legit, walang iba, Dr. Judith Hiberola from Gutlang, Argao, Cebu. And also sa kanyang anak na si Matthew Hiberola. So shout out sa inyo Doc Judith and Dudong Mat. So shout out. And also shout out sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas, and Mindanao, and some part of the world. Okay, so continue natin ang ating vlog. So let's go. Okay mga ka-farmers, so welcome no sa channel ni Sir Chat the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibungas, Cebu, Philippines. So ngayon pag-usapan natin mga ka-farmers itong aking extension ng aking poultry. So nag-extend ako ng 108 heads capacity ng paitlugang manok. So ngayon mga farmers, ang pag-usapan natin is magkano ang puhunan sa 108 heads na mga RTL. Kasama ang cages, set na cages, mayroong drinkers, feeders, and also mayroong water tank. O, kasama na yan. And also dito sa ating low budget or low budget na housing or building. Okay. At saka kasama po yung ready to lay na chickens o yung RTL na 108 heads. Okay. So unang-una mga ka-farmers, ang i-share ko sa inyo is ang gasto natin dito sa set na cages, no? With stand, feeders, drinkers, and also water tank. So ang gasto ko dito mga ka-farmers is ang set na to is 16,000. Okay? So this is worth 16,000, good for 108 heads na RTL. And then yung building natin mga ka-farmers is gumasto ako dito ng 15,000. Okay? So kasama na ang mga cucumbers, umbrella nails, common nails, and also the itong mga corrugated sin. Okay, so 16,000. And then sa RTL natin na ngayong hapon ihahatid o deliver nila ni Dong Mateo Hiberola, kasama ang kanyang tiyuhin. So that's 108 heads na RTL, which is ang bawat isa sa ngayon dito market sa Cebu is 450 pesos each RTL. So 108 times 450 is 48,600 mga ka-farmers. So sa matotal mga ka-farmers, ang puhunan ko dito sa ating extension ng ating poultry is 79,600 or roughly mga ka-farmers 80,000 to make it exact value. Okay? So yun ang ating topic sa araw na to, and I hope meron kayong natutunan mga farmers. At saka ang advice ko is kung may pera man tayo na nasi-save natin, huwag nating patulugin dyan sa bangko, kasi medyo may kahinaan yung pagtaas ng ating pera. So kailangan is matuto tayong mag-invest ng negosyo. So
In my opinion, no, I would like to advise, suggest na invest po natin dito sa layer poultry business. Kasi ngayon, almost 3 years na ako dito sa industry, and based on my experience, talagang merong kita. Okay? Kasi araw-araw yung bintahan ng itlog. So, meaning, everyday po yung kitaan natin. And kapag pumasok tayo dito, kailangan mga farmers, yung ating kita sa RTL ay talagang isisiparate natin sa pang araw-araw natin na kailangan. Kasi after 2.5 years or 3 years or even 2 years, kailangan kasi nating mag-refill kasi magkakaling tayo. So kailangan mag-save talaga yung kita, isi-save natin para makapag roll tayo ng ating negosyo at hindi na mababagsak. Okay? So yan po ang ating topic mga ka-farmers, and I hope meron kayong natutunan, ano? So ikut-ikutin muna natin. So ito yung ating cages. Okay? So yan mga ka-farmers. Okay? So ang set ng ating cages mga ka-farmers, ito. So meron na siyang water tank. Yung water tank natin is good for 38 liters. So more or less gagamit to sa isang araw. So sa umaga magtitimpla tayo ng vitamins at saka pwede egg 1000, vitamin pro egg 1000 or kung ano mang mga vitamins pwedeng gamitin sa ating mga RTL. Then sa hapon is change tayo, kung merong natira drain natin, and then palitan natin ng pure na tubig. Okay, so yan po ang ating topic sa araw na ito. So yung drinkers natin mga farmers is naka drip cups na tayo. Yan, so meron siyang drip cups. Ganyan. Para pag may tubig na tutulo is makakatch pa dito sa ating drip cups para mainom din ng ating mga manok. At yung ating feeders naman mga farmers is gumamit tayo ng PVC type. Yung feeders na yung ating feeders. Okay? So, yan mga farmers. And by the way, papakita ko rin sa inyo yung ating existing na poultry na operation na 2 years mahigit na. Okay? So, maraming salamat. Once again, this is Sir Chad the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibunga, Cebu, Philippines. Bye bye and thank you.